Karita kung daw ay mga JCQ ket dati nga mismo dito barangay Barangubong iti Nueva Era Ilocos Norte. No makikita tayo dito may isang manang tayo mga JCQ ket agal-ala iti lames. Dito ket traditional pala ay nga panagala iti lames. Agagayon ken kakabsat no sa dinong ati usar na ket anak na gandeta o sa sarang when okay ito yung deti kung kunada nga batbateng ama ka JCQ. So di kita na alam ate kuros kitain ka man. Ayan, oo, ayan, dito tayo naala na agayon ken kabsat kuros mga kaibigan. So dito pa may isang inal. Bungat parya, sir. Bungat parya. Ayan. So, dito old nga pag-catch iti na dumaduma klase ti ikan kang runaan na dito'y karayan. Agagayan ken kabsat. Anat nagan mo? Marinel, sir. Marinel. Taga Ibarangubong ka? Sir. Okay. Apan ilakom dati no Para si Dain, sir. Basit mo, sir. Okay. Ayan. So, nangin sa tagal-ay. Okay. So, ayan mga kaibigan. Ano tayo doon na ganun? Marinel Bangsil, sir. Bangsil, sir. So, yan si ading Marinel Bangsil iti barangay Barangubong iti Nueva Era Ilocos Norte. So agawid Sir. okay. Jumping salad. Pang jumping salad, di ba? Yun. So iti location tayo mga kaibigan ket dito iti Karayan, Paseti Karayan iti barangay Barangubong Nueva Era Ilocos Norte. Ang mga ka JCQ. Adarigiti nakita tayo. Anak na gan na DJ ganinen. Gine. Sakurang. Wala dito ko na nga bukatok. Ayan. DJ pa DJ old nga pagala iti lames. Wala dito udang kunada. Gagayin ken kabsat. Actually, adarigiti nakita tayo tayo. Thank you ading Ayan. Okay. DJ, gagayon ken kabsat iti nakita tayo dito'y paset iti barangay Barangubong iti Nueva Era Ilocos Norte. Mga ka-JCQ. Actually, kagapga po tayo Jeep Yao Falls. Napan tayo nag-video ijay for our documentary. Mga kaibigan ngem, ada iti nakita tayo ngamin tatay nga agal-ala or agbat-bateng kunada iti detoy Ilocano mga kaibigan. So detoy kunada nga bukatok umay da ipakat karita gundaway din into no bigat umay danto sangatin mga kaibigan din adano kadigitay maala na nga naduma-duma klase ti ikan wenno lames nga gapo ditoy Karayan. Gagayon ken kabsat. Adapi may sadtoy, adapi nakita tayo itoy mga ka JCQ. Ayan. So data mga ka JCQ. So instead nga kanen or taraunen da ading tayo inla ko na 200 200. Manit bayan na kami datan. 150 Mabalin mo nga salada, sir. Jumping salad. Ulit ko, sir, po kasi lang. Kasi danumak. Basit lang kasi, badi kapag lang lang yun. Ay basit na pang darum ko. Tigmula ta data 200. Data pa lang araw iti tayo? Video tayo or our mini vlog. So mani po da mismo dito'y Barangay Barangubong, Nueva Era Ilocos Norte. Mga kaibigan, Joey Cordero Kiawit para si JCQ Online TV Channel.